Bismillahirrahmanirrahim. Mga luksami, mga pagariyami, mga babemi sa agama Islam. Yang gayakan giyu nag-iso kapusan. As-surat Anwar Pasa ke Karmanian. Siga si Anwar Pasa. Naisaskan yan ko nga babantugan ko mga mujahidin si Saing dat Turki ay nusaryan so lang wanok kawayag-yagyan si ko dikipaninin dagan ko agama Islam nagusi ko din yan di kaprang si ko lalangkol. Orian yan namanya sabir sekalian sangkut masa. Aka penggubat o mga Russian Bolsheviks. Si Saing dat Turki. Nasa lungampan ko unano dan yan kasabir. Napya kaitan yan sa surat si Karuman yan. Asibay na dya sultana. Giyang gaya surat. Nabimbari na dya si ko pamakalangkapan. Adi imang gulaw la. Ko manggaw sa Turki. Nagusi Koreano kinitugalin nun sabda basa. Namiya kalangkap man sa periodiko. Si Saing da India. Isa Koragon, April 22, 1923. Yang gaya surat napakakaw ko mga puso. Nagupakapukaw ko mga pamikiran. Sa manipiting gisaan ko mga kangudaan na tao. Na dipenderay nun sa kapangadi niya nun. Nitugalin na niya sa basa amranang. Saing dabus ras sumirang. Kabakalo-kalo na makanggayaguna. Nagukapamarolian nyo ang mga pagaryami ago mga bubemi ko agama Islam ko orian o kabatian nyo o di nakapamakinlen nyo sang kaya surat Anwar Pasa ke Karumanian sang porto kakesabirian. Sa katiison niya ang kaya surat yan. Sa hadapan o ganapok kawayag-yagak. Apkambuatan o kapipiyagin ako. Agusto kasos sunurak. Asole ngayon odarak na asinadya. Sumaporo na gusugaw sa aming adit. Naayar ka tumatanggo. Sumurya surat ka na sa iko hadapanak ni Mantoras. Adi ko si di ka surat. Parati ako nga sa kaptero korkaw. Sagi ang gaya surat ka. Nalalayon may gagaang kupaswakan. Di ko ka mamasaan subuntalo paras ka. Ugayod na siya ko kailay. Kung paglapilitan o mga guris. Ako sa mga katero ka sang kaya surat ka. Nagupkilayak ng pansa mga manisan ang mga tinduro ka. Agyanan sa sabnar ang mga kamar. Adin yan di pean. So kapuno kaya niyan ko mga buko ulawakan. Siko dal mo kalibutang ubarong-barong akan. Naayabop ka pandang o pangilayalayakan. Sorobusan o ginawang ka.
Ay nako. Inisurat ka na nakialipatangkos ka. Nagudi ko pa nga nagunan sukap kebeeng karakan. Pitilokap na piya kapagumbes saya kang sumalay gagaw apos o ka. Kaya pinggita akan. Nasa mga apoy ako sa mga rugo sa ko mga awatan. Nagupya nga gaganatan ang mga hingit. Pitiro kapan, adi ko'y karirintang isubabay, adi niyan ditudayan sa mga kagagawi. Apapagaro pasay, sa din yan di kapagitong ako mga bitoon sa kautuan. Pitiro kapan, ap kebabayaan ko sa kapanalan sa temuan. Nugay ako bumasisimal so kepsengan na kam ko balabag sa gubatan. Ugid na badmay to sa katawing kaut. Nading kakatawan aso kinisurat na kasang kaya surat. Ding kakatawan aso kinisurat na kasang kaya mga katpiro ka. Apun ko kasong do ginawang ka. Sabab ko kaludan agagawang ka. Nagusukap di ikarakan. Nakiapalian yan sopuswak. Ande manay kasanangir ka. Akagiasong atag mga katero tadi pakatarotok. Sa kaptiro akurkaon sa daangan insang kaya dunia. Ang kebabayaan ko asal akor ka. Skay sindedan nagukya sampurnaan o langon o kawyabiyagakan. Agusap kebabayaan ko. Naanto na isabab akapapasakan raka. Hayrintang yung puswakan. Nakiisiya ka ang ayapakaisiya ko kauntol yan. Napamakinagakong ka. Kena obaya kabibintadakan raka. Nabasabat. Saya masih singanin o ginawa ko. Nabapantag sa kaduduniay. Udi nabasabat sa kapanagumbalaykan sa kairan o ginawa ko. Asak ni pendetoon. Agyanan ipamakalangkap ng mga riduyak. Kaya buwas sabab akagigibasakan raka. Nasab paliugat asugwan wallah. Ayarak niya kaskat. Sakya pakasamakan sang kaya darpa at temuan. Da amal asimba ay ni paliugat wallah. Asalakaw. Ku jihad fi sabilillah. Kaprang sa ikulalangkol. Gianani sugwan o kadnan ka. Aba piyagi buwa ka aloyang kaon sa ipanggulalan ka. Namiyang balay din sorandangan ka sa ikosorga. Napinalamatan ko sa Allah. Akhir kulangwan abantugan. Sabab sakno bagiyabu adiku dikandingan-dingan na ko paliugat yan. Katya tapakan.
Sukip penalan ng koron ko bataluan sa ridu anduronan sa temuan. Hei bulawan sadar. Sedikor kakap paperake. Nada tarugas sa ama penepedian sopuswakan kotan dayo mga masa. Nabapiaginan dinima ula-ulan yan. Nada teguang ko sa kapipiagino ako. Sang kaya kabablawa ko ka. Sabab. Sa ayabu pitimanan amala ay nitindorak ng wala. Naupa ka balamban. Sakit penggulalan ko. Hukap perangakan. Nasosabnar akabaya. Akabaya ka ada arwar-war. Penalamatan ko suala sa dapit tamanan yan. Sabab ko kaya pakasalangan yan lakang sang kaya tiba yan. Nagusto kaya pantang ako. Sa kaya simbi ako o baya ginawa ko. Nagusto kasoswat o ginawa ko o kabaya nagusto sugon ng Allah. Skamambo kay bulawan sadar. Napanala natin kasokad na naka. Nagusto sunarang ka, ginawang ka. Sabab saad na karumang ka. Amadadalmon ang kanan na mabagrap para te. Nawumiraw niyan, akin isanggar niyan. Kubaya aginawang ka. O kabaya o Allah. Tapi ada kapan paliugatan suka ko yayaw sa pedang. Ko masa akan jihad. Nakena ubakon matatabi. Hirintang yo poswakan. Da muslim amama. Naguda muslim ababay. Aba makakikyas sa iko masa adikan jihad. Ayat jihad ka nasimbiyang ka subaya. Nagusi ka soswat aginawang ka o kabayaw Allah. Nagupa ka begrang ka so kakakampataan o kebayaan aginawang ka agusi karomang ka. Ilayang ka man. Di nga papang niya ase karomang ka. Na makambalingan sa rayo-rayo akinon yan. Si ko'y karerintang amaw malabarukan ka o kaapunian si kodar paat tumuan. Kapang niyanan akaligit na suwala na dirong keswat. Sagi idingga dipang niya. Sa tarimaan wala so jihad ikaromang ka. Napakambalingan niyan sa kapakataban. O di na ayapang niyan ka na mainom o moduli karomang ka so tagayan ko kasahit. Diyan ka iya modul. Nahikataan ka. Tihayaw mata ko. Aded na ikarsiki. Nagudad masku arak. Kaya niyang budi mi pelagalagam. Nasokap mbatian yan. Kubabarakap na Quran. Nagugya din yan.
Dikambantu-bantu ga kumangay ngaran agusto po di Allah subhanahu wa ta'ala. Hey pakatatayan ko. Isinada alawan yan, alimu. Ang kananamasa. Gira asa ikola lang ko Allah. Nagyang kayap kebubayaan at mutuin sa ulo. Ada isin yan ama peparas namin blagyan subadan. Sagyang kananabadan si ko pangilaylain ka. Nakana ubabadan ori duway. Hugay na badan o kebubayaan ka. Ay malapit timanan mapangingin daw yanwar. Nagyakas sa hidin, ami pagpadayan so Khalid bin Walid, kuhukuman kualungan amori. Yang kaya ingda pagunayan, nakadaw ba tatap, nagusigura dun, apa kataling masok kapatay. Na inunggap kalakan sa kapatay. Amay ka matatangkad as sa kapatay na di din dua-dua na pakataling mo. Na inoto si di siro patay so tao si ko igaan yan. Badi so kalab si ko lalang ko Allah. Naknaw ba kapatay. Kamata-mata anak kawyag. Adayaan sa dayon sa tanitiasa. Nadya, pamakingang ka sa mga insan ako. Uba ko kisahid, nasi kapagit pangarum ako pagariak na asinuri pasa. Makalir ka, mada amarani ko gino ako. Asal ako kinuri. Ginani kabayakan. Kasi Koreano ka kelabakan. Na sinuri na pipi ang kanyan malima. Nagusya pang kanyan. Siko di nga di ka paguyog-yag. Kaya padayin sa nakor ka, nasolangan ame penderidain ka. Napanutulang ka kiran sukya paguyag-uyagak. Napakasungang kasiran lang. Pondurunan sa temuan, abtindagan ko jihad ko Islam. Nagusto marataba tuwing tino. Tatadming ka. Aw dinggat toman ang kay mga wasiatak. Nakilarangit tangkos ka sa isa sorga. Ayay katluwain sana ko. Napaparati ang kalalayon. Nagubupagarap na ka sa kapipia ginawa. Si Mustafa Kamal. Nagupuguping ka sa taman sa Aden. Aukit, akap kuguping ka. Sabab sa iman tuwa masa.
Nayatin hindu Allah apakah sabut niyan sang kaya intino. Inaumaragan sa ginawa ko. Napaguda sa kwarkat. Kadi ko ikatawan inorakan di pero aginawa ko. Amay po sampai surat. Nadigus ka din kap suratan perumat. Kenapa pihak memesa? Nakakisahidakan mapita. Ilayang kaman. Si Barka. Kasi ko kakilabakan. Wala lang kuala. Naskaman ikibantuganan. Najia. Genat anakan sekad ni manto. Nasa pikirakan ko dunia. Naiprabnakan raka. Insya Allah na makaatu na tabo sa kasurgaan na ditaro din makambulak. Soga na po kawayag-uyag ka. Gazi Anwar Pasa. Mga luksay mga pagaryami. Kagya mapita. Namya sabir si Anwar Pasa. This world is a temporary one. And death will definitely come. If death is definite, then why fear death? Death in the path of Allah is not death, but indeed an everlasting life. To die for the sake of the oppressor is lighter than the feeder. But to die for the sake of the oppressed is heavier than any mountains and deeper than any oceans. Martyrdom or victory. Mga laksa yung mga pagaryami, pinintano ko Allah, miyapas tanong samagan, angkay akip tindagang tanong nagukip pagapit ng tanong kung mga bangsa moro agos winter sangkay yasbangan alungan sa Pilipinas. Gibuso matayo pagarinyo laki niyo kwa agama Islam asi jannati membantas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.